And now, it's time for SPG, as in Super Back and Earn Secret Files. Sabay kaming naligo. Tanggal ang damit. Itago nyo na lang ako sa pangalang Ate V. Kung ide-describe ko ang sarili ko, maganda ako. Maputi. Makinis. Kung tutuusin, sabi ng karamihan, pwede raw akong pumasang maging artista. Isang araw, dumating yung pinsan ko sa bahay namin. At etong pinsan kong ito ay bata pa. 8 years old na babae. Walang tao sa bahay. Mainit. Kaya naman, napagdesisyonan ko na maligo na. Kaya lang, ang pinsan kong 8 years old na gusto ring sumabay. Kaya naman, nagdesisyon kami ng pinsan kong 8 years old na maligo ng sabay. Walang mali siya. Dahil parehas naman kaming babae. Ayon, tanggal na kami ng damit. Tapos binuksan na ang shower. Habang naliligo kami, tingin ng tingin itong bata kong pinsan sa aking hinaharap. Naisip ko tuloy na tanungin siya tungkol dito. Tanong ko sa aking pinsan, bakit ba tingin ka ng tingin dito sabay turo sa aking Mount Arayat? Pero wag kang mag-alala, magkakaroon ka rin yan pag nagdalaga ka. Tumango ang pinsan ko at nagsalita ng, Ate, di ba naliligo tayo para malinis ang face natin? At sumagot naman ako ng, oo, para malinis at mabango ka araw-araw. At sumagot naman ang bata ng, ganun ba, ate? Okay. Tapos, nakita ko na nag-iisip itong bata kong pinsan bigla. Pakiramdam ko tuloy, curious siya dahil wala pa nga siyang hinaharap na katulad ng akin. Kaya tinanong ko uli siya. Habang nagsasabon ako ng tiyan, sabi ko, bakit mo naman tinatanong? At sumagot ang pinsan kong bata ng, ang itim ng dede mo bakit hindi mo kinukuskus?
At tinuro niya pa. Grabe. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko sa pagkakataong yun. Buwisit na batang to. Walang ya at bastos itong pinsan ko. Ang akala ng pinsan kong ito ay merong libag ang aking motorayat. Kaya dark colored ito. Kaya simula nun, hindi na kami nagsabay maligo. P.S. Girls, meron ba kayong kasabay maligo? Pwes, huwag niyong gagawin yan dahil baka mamaya mapahiya lang kayo. Maraming salamat. Sinishare ko lang ang aking SPG secret file. Again, ako si Ate V at ito ang aking SPG.